Una sa lahat, ako'y nagpapasalamat sa buong may kapal na nagkatipon-tipon tayo ngayon upang patungo sa kapayapaan. Ang may mensahe ko lang dito ay address sa both sides. Panay tayong Muslim. Muslim tayong langon tanong, Muslim tayo. May kamitiran, yung bunga na langon tanong, tunong bunga. Na diwagi iyabu kung ano sana so kapanin mo na ijikin na Muslim. Dapat nag-claim tayo na Muslim tayo. Alam natin ang ibig sabihin ng Muslim ay tayo'y nananampalataya bilang ang reliyon natin ay Islam. Pag sinabing Islam, yan ay kapayapaan, peace. That's why pag nagkakakita tayo kahit na Kristiyano man o Muslim, Christian, always sinasabi natin yung Assalamu alaikum. Peace be with you. That's the message. Always peace. Palagay ko, wag nating gawing sisirain natin yung pangalan ng MILF. Sinasabi ko ito dahil nasa bar, meron na tayong bar. Wag natin sirain ang bar. Pangalan ng bar. Meron tayong agreement sa gobyerno na in fact dapat tumupad tayo doon sa agreement na walang mga armas na liliwi-liwi sa mga ibang lugar. In fact, ang pagkakalam ko, doon sa peace agreement, nung pagkapirmaan, dapat wala na pong gumagala-gala na may mga armas. Kung sa kampo lang yung yun ang alam kong agreement. So, itong ginagawa natin ngayon, karamihan po'y violation ng agreement. So, sana po, para sa kapayapaan, sumunod tayo sa batas, sumunod tayo sa kung ano ang nagpakasunduan ng gobyerno pati MILF. Dahil, yun na nga, lahat tayo Muslim. Sa mga commanders, lahat kayo commanders ng mga sinasabing sumusunod sa batas ng organization. So, dapat tayo ang magpakita ng isang huwaran. Bilang mga commanders, dapat magpakita tayo na huwaran tayo na tayo sumusunod sa mga batas na pinagkasunduan ng gobyerno. Huwag nating gawin na tayo magiging ehemplo na para magkagulo-gulo yung mga tao natin o mga kaano natin ng mga Muslim. Itong katotohanan, nung wala pa po tayong peace agreement with the government, napaka-peaceful po ng Sultan Kudarat. Since 1976 na ako naging mayor dito sa Sultan Kudarat, hanggang sa hindi pa umabot yung agreement between the MILF and the government, napaka-peaceful ng Sultan Kudarat. Alam din niya ng gobyerno na yung ibang commanders ay nandito, pero walang gulo. Kaya dapat sana, nandito na tayo sa labas, nakuha na natin yung hinihingi natin sa gobyerno na ban, dapat gumawa tayo ng sample na tayong magiging waran, tayong mga Moro ay marunong mag-gobyerno, marunong magipagsundo kung ano ang pinagkasunduan ng gobyerno at saka ang MILF. Ito, pag ganito ang ginawa ng mga nasa baba na hierarchy, ang sinisira natin yung pangalan ng ban, sinisira natin yung mga pangalan nila Chief Minister, nila Sammy Gamba, dahil sila ang pataas natin dyan sa barn. So, dapat lang na magiging huwaran tayo. Binibilang ko rin ang sarili ko dahil dati akong commander rin sa MILF. MNLF pa noon, nung grupo namin noon. Nung lumabas ako 1976, inapuwenta ko dito ni Marcos President Marcos na mayor. So, naging mapayapa, naging tahimik ang Sultan Kudarat. Although nandyan ang Camp Darapanan. Dahil sinikap ko na magkaintindihan ang gobyerno, magkaintindihan
ang rebelde magkaintindihan, rebelde at saka yung sundalo na hindi magkaroon ng gulo dito sa Sultan Kudarat. Kung kanya nagtataka ako, lalo na tayo nandito sa labas, lalo tayo nagkaroon ng lalong nagkakagulo ang Sultan Kudarat at Sultan Mastura. Niya may pagkagaypon, mandalo niya sa kwarang, mandalo na Gurigaw. So, dapat ay tanong, for how many years, more than 40 years, tayo ang pinaka-peaceful na munisipyo. Despite of the fact that all the other municipalities ay magulo, gera, tahimik tayo dito. Kaya ako ay nagkakaroon ng problema na dapat sana manatili yung katahimikan natin dito sa Sultan Kudarat. Kung kanya ako ay nag-aatila sa mga commanders, so respeto ko sa ng mga commanders, na ilan naman na, upada ko na kubartano din. Kaya sa kaya ako ko na pinangulamaan ko sa kano. Nadita nung bulan, sakit na yung mong sa kagurigaw na darpan. Upa makadapin itong bulan na daman, hindi naman makadagasya. Okay naman na for more than 46 years, na natili kayo na tahimik dito sa Sultan Kudarat. Hindi tayo nagkaroon ng bakbakan between the armed forces and the rebels. Kung ganyan, dapat panatili natin yon. Hindi yung lalo tayong nasa labas, lalo tayong nagkakagulo. So, dapat sana, ako'y nag-aatila sa inyo na i-maintain natin yung peace and order sa Sultan Kudarat and Sultan Mastura. For how many years, lagi tayong nagkakagulo dyan sa Sultan Mastura. No? At ako'y nagpapasalamat sa BCT dahil nung umabot dito ang BCT, kaagad, na-solve natin yung problema sa Sultan Mastura. At ngayon dito, nag-iimbisa na naman tayo sa Sultan Kudarat. At mabutit, nandito tayo ngayon sa tanggapan ng BCT upang habang wala pang malaking nangyari, so dapat sana mahinto na ito. No? Yan lang po ang aking message.